kasama ang kanyang amo at mga miyembro ng pamilya ng employer papuntang city proper sa Riyadh. Nangako naman ang Overseas Workers Welfare Administration Region 3 na mag-aabot ng lubos na tulong sa pamilya ng OFW. Narito ang report. Isang OFW ng 8 taon nang nagtatrabaho bilang household service worker sa Adha, Saudi Arabia, ang nasawi sa car crash noong Biyernes, November 25, 2022. Kinilala ang biktima na si Analet de la Cruz Robles, 37 years old mula sa Baliti, Malolos City, Bulacan. Nakasaad sa mga salaysay mula sa kamag-anak ng OFW na bumiyahe ito kasamang kanyang amo at mga miyembro ng pamilya nito mula Adha papunta City proper ng Riyadh. Bumangga ang sinasakyan nilang van sa isa pang sasakyan ng kahabahan ng Altain Bisha Al-Wadid Dawasi Road bandang alas 5:30 ng umaga kung saan naging sanhi ng pagkasawi ng 8 katao, kabilang na ang OFW. Nang makarating ang balita sa OWA Region 3, nangako si OWA Regional Director Attorney Falcone Millar na mag-aabot na lubos na tulong sa pamilya ng OFW. Matutunghayan sa Facebook post na anak ni Analet na si Alexa Faith Robles ang pagluluksa nito at hindi pa rin makapaniwala sa trahedyang nangyari sa kanyang inang nasawi. Nakipag-ugnayan na ang OWA Region 3 Welfare Assistant Unit sa Polo Riyadh para sa agarang tulong na sumasaklaw sa pagpapauwi sa mga labinang nasawing OFW. Pinuri naman ni OWA Admin Arnel Ignacio ang mabilis na aksyon ng JEDA at Riyadh Team, maging ang OWA Region 3. Inatasan din niya ang OWA Welfare Officer sa Riyadh nitong November 28 na magtungo sa morgue ng ospital para tukuyin ang labi ni Analet Robles.